Understood na. Smile po. Bitaw, pili. Ikaw, Thank you. So, si Bak na po ang magbubukas ng box. Wala na eh. Pag-ilo pa ka pala sa hindi. Kunti. Kasi na tama otro na lang, tapos susunod na talaga Pag-ilo pa ka yung pa. kita. Pagpapanangtongan talaga sir. Parang na siya na dapat sila kang sa inyo. Hindi sa lalak na yan. Dapat yun siya. I-segregate po. Sa inyo sa ba? Paano? Pag segregate po si package 1 po. Besa man dyan si mga hardware, kada sa bilyado kumaral. I-ano mo na po muna. Pagsama-samahin. Pero walang to siya sa hardware. Mura ang panandong. Alin po? Kasi sa hardware. Mura ba natin? Si CPP. Tanong si CPP. Ah, ito yung... Mura ba natin ang Yung CPP. Sa kada yung pati ang pagsasabi sa supplier. Ayan, no? Kasi ito yung may pagsasabi. Depende po sa ano pagkasunduan. Kaya hindi ko aral. 407,000. Kung may nagpapapalan sa musik, tayo ko Jerry aral. Mamaya. Based sa ano natin, sa napagkasunduan last week, ilan nga po yung target natin sa package 1? Silage 1,000. Opo, may 5. So lagay mo po doon 5. Target, 5. Sa package 2 po, sa napagkasunduan natin, Pero apat. 1, 2, 3, 4, 5. Lima man, lima. 5. Oo. Tapos sa package 3, 4. 4. 1, 2, 3, 4. So, papi-present po sa package 1 kung ilan po yung bumalik. Sa package 1, ink cyber low, 4 pass, muradong printing, para print, 5. Package 2 po. Sa package 2, cloud trading, sim trading, 3. Baka yun ngayon sige Alaysa. bugroy, Mayo man iba. 3 Ang ano. Wow, mahurap man. dalawa man nila sa package 3. sa Rentals. So, EKP, ibig sabihin, makakapag-open tayo ng 3 man yan. quotation. 3. Kasi bumalik is 3, di ba? Iya po. So, proceed na po. Since minutes. pasensya sa ba? So, package 1 po. Lagay mo lang po dyan sa baba, package 1, project Sulat mo. signage. Print to, kaya print, para print. Pagdami pa na. Nahurapan kami sir. Ano mo na muna po, lagay ng pangalan, i-open. Tapos tingnan nyo muna kung may pirma dun sa review. Tapos kung meron, mag-diretso tayo. Kasi baga pag walang pirma is valid. So pakalagay po ng pangalan. Para print. Tapos lagyan mo po dito is supplier. Print amount sa remarks. Yan. So, para print, ano po ang ano nyo? Ano po ang quotation niya? Ito mga sir. May perma, original, ginaganyan po yan. May, so, sasabi po is, ang quotation niya is, Kurang 80. tapos itinutugma po sa amount in So, 480 po. Hindi po. Opo, amount as rate, 480. Ano po ang remarks mo dyan? Wala siyang total quotation. Palagay po. No total quotation. Tapos, So may lagyan po ng may pangalan at pirma ng owner. Yan.
owner. So, yan po. So, sa pang-last is ano yun? Pasado sa evaluation. Passing. Pass for evaluation. Or eligible for evaluation. Sa sunod po, ganyan na lang eligible. Eligible na. Ay, may bat po yan. Meron sir. May check sa bat. Nanbat ata sir. Nanbat. Wala siyang check. Nanbat. Nanbat sa taas na lang po, nanbat. Yan po yung titingnan nanbat or ano ba registration. So, sunod. Ati, ano, dapat makasya na. Oragon Green Bay. Meron ba? Paragon. Amount po. Sir, mo lang muna sir. Ha? Sa dokumento mo muna. Ikaw ang mga pagkita mo sir. Yan po. Amount mo po. 480. Tapos ano naman siya? Cover condition. Ano, sibat mo na po. Check po ang bat. Nanbat. Nanbat. Tapos no condition. Cover condition. Tugma po siya sa amount in word. Ay, may po siya ng amount in word. No amount in word. Pero si Inot, igwa. Ikaw. Sa remarks lang po na. Okay. Pass. Ano, pasado yun sir? Eligible. May pirma, di ba? Ikaw din. Eligible for With evaluation. name. Signature. Ayun lang siya yung ano eh. Wala siya yung amount in word. Eligible. Eligible pa din siya kasi may pirma. May pirma pangalan. Tapos meron din po yung date. Pag walang date, ilalagay no date of operation. Surat Number doktor. 3, 4 pass. Igwa pa man dyan. Ano? Igwa pa po. Pantagpe. Iyan ka nahihirapan magsara dito. 4 pass. Eh, ining tato na yan. Igwa pa po. May lima. Pangarap may pirma. Nanbat. Ano naman po gano'n naman? 480. Mayo siya ni amount in words, pero may total quotation. Ito po may gano'n na. Ito pag nagbaba, automatic na. Nasa ano garo ni sir? Mayo siya, Sa manay. DTI. Ikaw siya, at manay Gano'n ko yung group quotation. chat. May total. Dahil nila nga ang price ka. Kaso mayo siya ni amount in words. Tapos mayo siya ni chicks sa ano, nanbat o... No check on bat registration. Oo. No check lang. Kasi pag pag nag-check siya sa non-bat, saka natin siya ma-identify na non-bat. Pag wala siyang check sa non-bat tapos bat registration, isasabi natin no check on Tapos with total quotation. With Oo. name and signature with total quotation. Mayo na siya ni amount in words. So eligible siya. Ano sa mga amount of course na? Tinatamad minsan. Isip ng 8, tinatamad mag-isip ng 480 pesos. Sayang kay Tita. In cyber. Yun na kung ito pa lang si Lima, ano? In cyber. May square foot Ay, yan. garo man. Ayun na sir. Si square May- foot Dahil na. man po kayo kami dumapiga. May ano. Diyan mo At naman to sa sa ilo? dating. Ay, ganyan kaya, ganyan. Ano sa inda. Kaya mo Tapos tig-entertain. pitaw na ang files ni Kalay Luman. Kaya expected na si square foot lang. Sino Naka ano kayo? na gano'n siya, naka 15. 15 tapin. Puro In cyber. Mm. 384. Ah, yun. Mayo siya ni total Uwi ko quotation. na oh. Meron ba na? Nanbat. Mayo po Isa siya. siya. Nanbat yan. Mayo siya ni chick. Ink. No check. Mayo amount in words.
Bat registration. Tapos, Pero may pangalan sa papel mo. with name. Tapos, may amount. Mayo. Amount in word. No, ang pang tubig, baso. Words. Last, Cyberdome. Package shop na ano. Kaya nga, akala ko nahirapan ka sa ito. Ay, sa ito. Cyberdome 320. Ay ano, at ilagyan mo pa ng eligible for ano? Opo. Eligible si Wow, masabawa ba kaya? Eligible to. Yung No kasi check may- and back, no name inside. Ay, with Ay. name. With name. Ay, pangalan, with name, tapos na sign. Magdaging Eligible. amount. laagan po kay Yung eligible. mga namin surat. 320 sa Cyberdome. Tapos may pirma ng pangalan sa pirma. Tapos may total quotation. Mayo lang yun yung amount in word. Tapos may in-check sa number or conference ko. Amount of words. Mayo. Mayo. Yun may total quotation. Tapos, Kung may mga nagbat. mayo siya niya, no? Okay na sa bakit one. Ipipresent mo na gano'n siya. Ay, itabulan mo muna yan. Si ano na, next na po kita ang package. Yan sir, no, dito na. At siya na po. Ano tayo Ay, present mo na siya. lahat. Sumpaitan na lang, diesel. Ano yan sa likod? Kuya po, masarap pa. Mautro kita araw kayo. Dahil po. Ilipat niyo naman, tapos Uy, ano uy, lang uy, may uy. bago. I-ano tamo na sa corner. Iyo, i-delete mo na. Kaya man ang yung plot, doon hindi namin sa. Yan na, si ano mo. Si another. Sino po? Ay, 2 minutes ko na daw. Ay, i-abstract. Basta po, double check sa pirma kang sa ano na patakit mataas na pera. Dapat maano natin yan. sabi ni ano, dapat perming consistent. I-minutes ko na ang ginagawa. Panghalo mo daan ano, seko. Ang stapler ka po, mayong ano, panghal. Mayo. Ito po, oh. Stapler. Diyan po, Mayo eh. diyan po sir, i-check nyo lang yung ano. I-check nyo po ang pangalan ng supplier tapos ang pirma. Kung totoong pirma. Ako sa basta mainit. Pila na nila. Minsan ano, pikante o sa kanto ang ano, ang margarita. Margar. Dapat palang kadto kang margarin. Tigba pa naman talaga sa tinapay. Iyo yan ang epektibo. Ako magkakad to. Tigba pa lang mo. Balon-balon ko yun sa kutsara. Sige kong dila-dila. Maamang kaming tinapay. Ay, sabi na. Yun Kaya dahil mo Isa nagkipik. pa na na. Dahil mo nagkipik ko. Tumaululog ko mong kaya. Ewan, di naguludo. Dahil naglangka. Nalaglang ikaw na ano, Mayo ka kadto uso si tinapay. Ang uso margarin. Ano ba? Doon yan yung meeting niya. Kung may nutriba naman May kasi piling ba to? Ang gata. Ito ba sa may bulgur? Kaso bulgor sa mga Philippines. Wala ba kasi Kuya George? Itong parang red rice and the Ito talaga. nagpapamiting si Ano yan? Lalo siya ni kagawad po. Oatmeal. Pero ano dato, mga ano dato. Ano ito yung bansa? Pag nabo na bang feeling, itong gata sa Eskimel. Yan, Fresh milk. Eskimel. Ito yung marketing may Ikaw ibig. din. Iyo. Tapos tumarina.
Munya, panlaan ko na po yung ganda. Ito skim eh, masira mo ito ta. Bastang hari. Eh, sira mo sa maluto. Bulgor ka, isa lang. Sa ano, si... Ang package to, ngayon eh. So, dahil na sir, masulat ka na. Iyo po, package to Package to na to. Opo. Hardware materials. Hardware. Package to, hardware. Supplier. Supplier, Lao, 3D. Ipsim, 3D. Daw. Lao, 3D. Pareho na sila ta, yung pumunto ko. Ay, mag-TV siya mag-entertain na. Oo, ang old pa lang po. Oo, ito. Manager na. Ang sarap kaya nito sa news. Lao, 3D na. Wala ko na sa'yo. Sir, Go. basaw na. May ano sa'yo, sir, may pangalan, may firma. Ay, nan ba? Alam ba? Kasi pala. Para pangalan mo lang nila. Yan, sige sa amin. Lord of God. Sino po yan? Okay lang na sir. Lao, Yung mga, 3D. sir, yung mga, Teams. yung mga make-up. May counter sign. May countersign po. Dahil may counter. May pangalan. Para, May counter sign. Sabi niya, para, i-ano kaya? Sir Max. May isa rin sa mat. So, Lao. Si Lago po si Amon. Ay, meron amazing. naman. Amount. Read amount. Read amount. Lago si read amount. Amount muna po. 377,268. 377,268. Oh, delete amount. With erasure without wait po. Erasure without counter sign. Oh. Tama ba? Erasure without counter sign. No check on VAT register. Yung pangalan. Dali. Ano? Legible? Oh, dito na. Sino tutulong sa akin? Ate Los. Nagmi-minute si Ate Melanie. Ano na natin para ma-check natin kung tama ang computation lang. Dito. Oh. I-dictate mo sa akin ang quotation niya. Complete na ako nito. No, Para may makomplete. amount of words. Ay, kuha. Here. 1 to 8. 1 to 8. Wait. Para diretso tayo. 1 to 8. Ang 1 to 8 niya, nag-total siya ng 4,000. 864. O, tama. Okay. Galing. Next, nylon. Maray pa puro rin daw na. 650. Papuri-puri tao. Wala tapos na. Wala tapos na. 650? Oo. Six. Sige, diretso. Sige naman, sinat mo lang. Pero sabi ka doon nila, may erasure nga yan. Number 3, 90. 20 pesos. Oo. Diretso na tayo sa ano, mamaya na tayo May sa... erasure nga yan. So, dito na tayo sa Ano sir kami sa Delta kami? number 4, Sige na. 13,890. 13,890. Diretso. Sunod, 2,385. 2,300. May pangalan, may firma. 85. Number 6. Ba't mo Ang ano niya, 478,000. 698. Amount mo na Amount na. Sunod, 478,000. 850. 300. Yun ang gawon. May amount siya ng ano, may amount in words. 250. Sunod. 28 amount of words. 28. Sunod. 43.
Baka talaga tumagana pa lang ang operation. Non-VAT register. Pero kung nagkawan man pa siya, ano, Non-VAT 70. register. 17. Oo, 117. Okay. 297. Ay, amount din mo siya. Wala. 175. Wala, kaya mga support. 60. Quotation. Ay, naman. Tayo na yan. 156. 156. Yun na yung quotation niya. Total quotation. 470. 55. 53. Buka naman yan. Yung total quotation. 287. 87. 1007. 1463. Package 22. Ay, item. Alam ka ng mga. Oo, 22. 1463. 1463. Sunod ay Siyempre, 2. Okay po. Okay, so, Sir, ano, proceed na kami number 3. Sir, proceed na kami. Sa Sige ilan po. po, sir? Okay. 1463. Design na yan. Number 3 is ano, 83424. 23. Surprise! Item 23. Oo, Kaya yan sila. 424. 4. Di ka nag-ibawig pag ano? Pag canvas nila? Wait. Okay 4. lang. 2. ako yung service. 2. 4. Ah, Eh, kung pala kung 95. Iyo. Grabe. Maaga. Is in. Nilalaba. Libot pa yun sa... Talagang di naman Para yun, pati sa nilalaba. Nilalaba. 25. Complong na. Okay lang. Grabe At least, din. ano, ano Ano niya? niya? Sunod. Kami ni 5G. Huwag kami ano. Bibilang. Ay, wala na. Kasi- Wala ka ka, ano ba na? Silipin nga nila na 1,000 dito yung sa Pagkadistrict. 100. 100. Nag-rent kami ng motor. 737, 731. Ilan ang ano? 731. Pag 731, 5,800. Ano to rin? Ako. Ano, 46? 5,848. Ano ba ito? 737. 737. Alay sa bro. Oh, 7. 737, nag-total siya ng 5,896. Okay, 737. Ano? 376,000. 742. Wow, ano ba? 991. 1,272. Sabagay, di man With amount in words. 65. With total. Plus yan, di ba? Oo. Ay, 77. Ibigay na to sa iba With name, para and i-compute signature. sa calculator. But register. Eligible. Kasi sa'yo ang pwede, maraming sa stress. Ang back natin ni isa. Eligible. May di man dahil sa tres. Dua, may member man ko siya sa magpangaraw. Ibang pag-member man eh. Babasa. Nagbabasa na siya, dapat may mag-ano pa, Makinta na ako. mga kwenta. Napikikwenta kaya yan kang Ayaw, pika-pika na ito. kang tres ko ta. Ano, okay na yan. Talo. Okay na sir. Eligible parehas. Ilan si Lau? Ilan si Lau? 377. 377 268. 268. o 188 dito. Saan tayo nagkamali? Ano ba kasi ako? Huwag ka na yun, no? Okay mo, 377268. Kaya nga, ibabangga mo na to sa calculator kung sino yung magkakalculate. Kamutol mo na sir. Kasi pag didirekta kayo sa akin, hindi na tayo nag... Ano mo na si, si may Venus sa Balyaw. Pagkakit naman sila dito na tayo sa ano, total item cost. Ako na magsasalita. 4,864. Okay. 325. Pero pinalabas natin sa minutes, kinuwenta to ni Teresa. Pag dito kasi sa akin, automatic to kasi naka-Excel. 900. 291,690. 11,925. 13,960. 1,361. 100, 250. 280, 215, 410, 400, 585, 1,485, 350, 96, 4368, 425, 265, 6,314, 214, 4,389, 848, 190,
595, 5,088, 1,275, 100, 5,896. Ay, akala ko nagdiretso na kayo sa package 3. Iyon na po. Ay, sa pantay. Package 3 na po. Sige na. Ibigay na lang sa amin yung tatlong package to na ano. Matabang na ko kasi pag-ibig na. Ay, street. Saan na tayo? 5,000, 896. 7,000, 220. Akin 3. 340. 7,000. 7,340. 220 dito. Oh, dyan na tayo nagkamali. Supplier. 7,4. 7,4 O ngayon, 7,420 na siya. So, sunod, 7, ay 6, 360, 1,625, equivalent of 7,377 to 68. Oh, okay. Sunod, Ano tayo? Inanaki. No amount in ano words. yan? Ayan. Kaputan. Anong yung pangarang kayo sa Kapamplona? Ano yun? Ipsim. FSM. Absent rating. Same. FSM Surely. Tapos may ano man siya, may Sino? signature. 125. 1, 2, 5, wait. Wait. Hindi yun. Times. PRB. Si 3R. Number 4. PRB, total donation, 1,700. Sunod. Item to. 600. 600. Tanos-tanos sa 105. 105. 18,200. 18,200. 1,200. With amount in words. 1,298. 1,200. 1,200. Ayaw manili na po yan. 1,000. Pero kung ako kaya tumili, pinipicturean na kita. Ayaw ko yun. 295. Ate Lan, picture mo na kami. Give me. 295. Cellphone mo sa'yo. Ang sa kuya, nag-video. Item number 9. Manda ngayon yung password. Uy, May 295 ka na sa'yo. Mag-ano ka kaya kay ruler, kay secretary? Request kang ruler. Ayaw manili. Wala Oh, kang awit budget. kayo ni. Oh. No quotation. Oto na lang, tapantay. Picture man taas. No name, signature. Gano'n ka man sana kayo nagpapiano. UAB. Welcome. Item number 9. Not eligible. Oh, is mine. Pareha Item number 9. 55. Pero sa amount niya, 35. May mga ma'am. 35. 35. ay man talaga. 35. Para lang alam daw na pati ang sa'yo. Uy, nakailan na? 1, 2, 3. Sarong 55. Duwang tulong O, 35. di okay na si Sunod. si Taipan ko. Ay, nag 1, 2, 3 man ako. Sunod, item number 13. 35 ba ba? 13. 35 pa. Ayun. Bali na ng 35. Kapag? 1, 2, 3, 4. Ayun. Namalay na po. 390. 3, Gano'n na nga ni. 395. Si ano, ayun talaga siya. Gusto niya talaga. 35. Ano siya Pero nagkakyo? bagay niya man kaya. ang siguro. Okay man yan. 158. Tabangan mo na daw niya. 110. 90. 268. 2, 6, 8. 1,100. Ano na po sa package 3? Ano lang sir, sa luwan, may mga ano, may mga Oh, total. proceed na tayo sa isang Manila paper. Di pa po yan tapos secretary. O ano pa sir? Isa pa yan, evaluation. Kaya, Wala mo. Ala. Ayaw mo batik ng bulsa. Dalawa lang yan. wala na? Ay, kalahati. O sige na, baka magkasya for evaluation. Kakasya eh. Sa bagay, 22.
Package 22 na. Ay, item. 1,590. 510. Wait. 1,000. Ita-times Kung may ko. mapaluwas, may babalik man ko ta. Maray man kita mo na yung Oh, package 23. Ay, item. 570. 570 ba 510? Meron siya. Yo, ika. 5 times Okay man, ikaw naman garon dyan. Talaga niya kasi ay resibo. Ilan? Oo, i-ano ka na lang. Pag 510, lalabas siya. 1,020. Eh, okay naman na yan. 10. Sige na. Ayun po pag ano, pag naka account pa si ate. 1020, tama. Tama. Yes, so, ano ni sir, isusumpay mo na nalibis. Sa gitna na lang. Ito yung move na lang. Ito. Ano mo po, i-alis mo sa baba mo lang po muna nun. Maski ano siya. Wala, 110. 0, 10, 10. Akala ko kaya 1,110 lang. 110. 110, iba. Pag 110, 1,010 ang 10 yun. 110. Dua pa 110 ulit. Ito 110. 110. 570. Tabaw na lang. 390. 110 ulit. Ay, ano, baka lapis lang po gamitin dyan. Back. 110 ulit. Wag na ano, ilapis lang gagamitin mo. Compute na ako din dito. Compute na lang po. Bawal po yan, ng ballpen. May lapis lang po siya. Ano na tayo? Tayo na tayo sa 28. 28, 110. 110. Oo, 110. 660. 660. 1,300. 1,300. 1,100. Kaya mapasanin mo na. 120. Napasanin na yun. 120. Ay, nuro siya, inabok ko dito ng kapilin. Oy, remember ko kaya sabi mo, ay, dyan lang ako sa ano. Kung dahil ka man talaga dahil ka man naging chairman, damo naman talaga Yan, po. sabi, paisan. Kaya lang, sabi mo baga, Salamat, ano man me. yung mayan niyo. Sige na niya ako, retake na lubod ko para Hindi sa may iyo. thank you na ko. Ayos ka, kadato mo pang taram dyan. Kaya dapat, Tapos ako nga yung ano ba? Ay, dapat tigwaman kami dyan ng salamat. regalo. Lalo pa man yan. Si Sir Dai, wow. Ano? May regalo ka sa mo. Ha? May regalo ka kaya, Sir. May regalo ka na, Sir. Ay, dahil sir, araw na lang kani. Ang hagad ko. Halimbawa, magsubra si kwarta. Pwede po mag-extend man duman yung tubo pa siring sa mo. Sa lugar ni. I-upload ko kay engineer. Kung sakaling sobraw na ta. Paano na ipabot sa Indo? Duman sa palaog sa mo, tagulpi duman mapakabit. Basta may tubo. Tak sa diri man bagang pagpakabit, sa diri mong gastos. Kasi ano lang, si tubo. connection, oo. Extension, connection. Araw na lang kayo sir ang ano. Makabawi-bawi man lang. Pagkapagano. Isa pa rin ka naman. Pagano ako. Hindi naman. Kasi magpalista na naman saan. Magpa-olyo na. O ako, sige na, Ay, message nalis ko. na lang kung napapagal na. Dahil baga na pa nagpa-olyo baga. Naglilinis Isa na papagal na. ng tao. Mapalis na lang ang nag-upapaulyan na ako ni Sir. For 750. Kakulang. ano bakit baliktad? Hindi ako sa inyo. Ikaw nagsurat. Oo, baliktad sila feeling ko. Tignan mo. Ano, nakakabot mo kitang nilaon. Ano? Feeling ko baliktad yan. I-ano natin. Dito muna tayo sa unit price. Dali, yan. 770 man eh. Kami lang nakasunod. Saan? Ang total mga 770. 770 lang po tayo. Dahil yan. Ano, madouble check ko. Kay Juan mo ni, ano, ano ba sa o? Mga use na ni. Ayan po, scratch ko yan ha. For 750. Dahil. Makatulong ka dyan. For 750, 300, Pwede na. 1,050, Oo. 382. 200. 383. 382,200. 6,490, Oo. 24, Oo. 24,000, 1,290, 1,475, kaya daw.
550. Wala, magkaluling na ko kaya. 175. Sir, yes sir. Sige na, tapos. Lang mayo, sarong pero madamang kikagawan. Sir, okay na yun. Sige na. 175, 350, Oo. 175, 175, Okay. 1950, Okay. 790, 210, Okay. 4, 4, 4, 24, 3 po. Ay, 2 po. 4,424. Ganun, sir. 4,424 tama. Ano? Ate PT, ilagay mo na po evaluation. Lagay na daw. Evaluation po dyan. Opo. Yan na lang may naman nila biglang po. Evaluation for ano po? Evaluation of quotation. Evaluation of quotation. Tulos ka na. Yan na, galing na ko dyan mag-iling. 550. Oh. 550. Ano ko sir? May award pa lang sa 3. 170 pa. Pa? 170. Award sa 3. 550. Ang sunod baga digdi 450. Sir. May award din po. 450. Tigtaon na daan ni ano ni Kapangan. Ako, saan na kita? Hindi na kita sa ano, sa 550. O sige, magpunta ka sa 70. Tuloy ko yung dinaan. Rating. Uyan to. Pero ano kasi ito sa ano sa Tapos yung tanong mo na gawin. Sige na sir. Sa item number 17, 4,424, 550, 450, 5,896, 2,200, 4,770, 10,020, 220, 770, 4,560, 1,170, 110, 520, 5,028, tama, 280, 5,280, 13,000, 5,500, 3,000. Oh, di baliktad. 478 kwenta niyo. Oh, pamagaling download. Ano naman din? si Saro. Saro. Ano ba kayo nagtalis? CNS. Ano man din? Ano man yun? Ano? Ano naman? Panaran. Dahil ko mga ano? Sana? Wala. 3776. Buwas. Pag calculator pati malibungon yan. Oh. Si Sayan. Low. Low. Law. Law. Ala na ulit. Law na baga. Alam sa Enbugri ba? Buko yan. Oo, ito na kita. Iyon nakita din. Tapos naman si Alexa. Alexa Enbugri. Ready. Marabara to kaya ano, kaya Raisa. Pero halos din magbaga. Barato ka talaga dyan. Barato talaga. Kung saan ka gayonan? Ano nga siya? Gusto ko na. Pero yan, 1 to 8. 128. Talang mo. Wait, wait. I-accept lang kami, umawa na kami. Pero kung nasa hindi kami kaya. Gawa kami na ba kami tinarap. Ay, hindi mo tatanggap. Pag yung bayan, ay dahil na kami Talaga. Pero pag ina-accept kami, uy, dawa kami maghanap ng mga sampulong ang daw. Basta ina-accept. Umana na at least pwede na iyo. Depende po kayan kang pag-process, kang tres. Kung mabilis yun ang mga minutes, tapos ano niya, release aman na agad tira kang cheque. Sakay, isip, aram naman na yan kang mga ano, supplier. Kaya nga nilo, si Willing talaga. Araw Iyo. nila. Okay lang. Entertain Ang harap ko kaya ang nag-ano kang kalaay, talagang kapitalista. Kadawa sinda abalahan ng ano, willing sila dahil sila sa nagpasuporta.
Sa mga saradit kaya Hindi de. harap bro. Sa mga sadit. Si Dayo man lang makapaghalat-halat. Pero pag Igualat ko to. Ay, kaya ano garo kay treasurer? Ah, Malilingaw. si ano, di ba? Si Minutes Colas, ano from na bagan eh. Di, maday naman na kayo sa pig ano kayo. Maday niya ang kakitret. Yun lang to ano. Iyo mo lang to. Iya nga, Sa igualat ko na kayo. si attendance sa si program. Iyo, si ano, si attendance. Tuloy ba tong kudaw? Lilingawan. Pero bang nag-diwan siya? Iyo po kasi nasa bangko pa siya. Ayoko na maghanap. Ay, iyo. Dito na ako maghanap. Kailan yung Hindi, opinion kung ko? pwede mag-double interest, siguro yung kumpensa rin ka. Kasi hindi pa lang complete. Kaya, ako naman. Kung totoo sa mga puta sa nagabas pa lang ano. Bawal naman, bawalan ng dalaga nila. Pero, ano po siya? Receive. Evaluation. Package 1. Tapos, evaluation sa gilid. Tapos, ang sa gilid naman, ay sa gitna, calculated amount sa pinakang gilid. Saan yan? Saan? Sa gitna, calculated amount. Opo, calculated. Sa gitna, calculated. Sa gilid, observation, remarks. Observation or remarks. Observation remarks. Ngayon, package 1. Package 1, yan na. Ilalagay mo, kasi 5 yon. Ilalagay mo yung 5 dyan, pero i-minimize mo na lang po. Yung 5 oh. Si para pre. Tapos, wala man nagbago sa presyo nila, di ba? Kasi 1 item lang po siya. So, igagayan mo lang po ang quote nila dyan sa calculated amount. Ilalagay mo. Opo, same lang po yan. Opo, Calculated amount. Opo. 480. Opo. Same. Hanggang sa 5. Sige. Mamaya ka na po sa ano. Oragon printing. Start na tayo dito. 2,800, 128, 650, 650, 120, 120, 1,360, 1,360, 2,000, 2,000, 1,200. 1,200. Ano mo, sir? 11,500. Titingnan natin kung Yan, kumama. 11,500. Pag nag 11,500, 11,500 din. Oo. Sige. 450. Kaya na. Baba talaga. Yung maninang gana dati? 38. Hala. Kasya pa daw ang remarks na dyan. Di ba yung dating remarks? Remarks din. Oo. Observation ka. Hindi sir, ano yung binigay? Wala. O yan ko para sa remarks. Kung ano pa ang Nabaon ka ng gana? Iyo, para sige po. na lang. Dito lang. Di ba? babasehan mo po siya uli sa arepyo kung saan mo i-ano. Diyan po sa package to medyo laki at i-space mo po kasi 3 sila tapos ang space mo po kahit mga 2 inches, 2 pulgada. Lao. Kasya kaya mo remarks dyan sa package man? Ano ang remarks mo sir? Yan si dati. Dahil ang remarks na lang kayan, lowest calculated, ganyan. Ilagay mo na kay 320 ang lowest calculated amount. Hindi na sir. Opo. Pero may ano pa kasi bagay yan, may mga walang amount inward. Ano lang ba? Ano din na kilala? Puro mga sinulid O di ano na lang, Puro mga eligible, wala namin Amount for para sa package na kita ng Epson 3D. Luwang na. eligible. Pwede na yan, araw na lang kaya. o sige po. Yan. Tapos Tapos sa sa 3. ano, 3D. I-identify mo na po yung 1, 2, 3. Tabihan mo lang po after 320.
Kung mag-space, ay maglagay ka po ng si 320. Lagyan mo na po ng 1, tas bilog. Kasi siya yung mababa, di ba? Hindi po. 1 bilog. Sumunod, yan. Ibit sa gitna mo po, sa gitna, 3. Third. Tapos, lagyan mo po sa gilid ng 1, lowest calculated amount responsive. Tapos, sa pangalawa, second calculated amount responsive. Tapos, dun sa pangatlo, third calculated amount responsive. Okay, go. Item number 9. 38, Second. 85, Second calculation. 95, 105, 200, 450, Responsive. 250, 250, 65, 65, 175, 100, 75, 305, 1,000, ay, 1,000, 1,000. oh, 1,000. Oh, dyan sa package ko nilagay is ano? Wait, package 22, 1,400. 877. 350. Wait, Ay, dahil pa nakakalimutan. Ano sir? day pa. Wag na muna po sa package to. Inayos pa po namin natin los. 120. Sunod sa package, ay sa item number 23. 23, 350. 350, 120. wait. 350, 120. 120, 100. 100, 450. 450, 300. 300, 135. 135, 750. 750, 650. 650, 500. 500, 75. 75. Okay. Yan po sa package 3 since dalawa ang i-compute natin yan. No? Sa package. Dalawa kasi bagang yan. Ang item. Magkano si si yan? Si Eliza? 376,994. 330. Ay. 376,994. Tama si, tali. Wait, Wait. 130 ba gani? Anong trip pa digding? All. Sam. Kaya habo ka na mag-aral ng computer. Kadagdag mo sa Sam. Ayan man lang. Equal. Shift plus. Enter. Iyon. Oh, 130. Alam. Halito. Nakakain mo. Parang mga binasat ka. Kasi nagparasulat yun eh. Hindi, may mga dati na yan. Ay, counter sign. Ulit daw. May counter sign man pala. Kaysa yan may counter sign. Digyan na kita sa total. Ayun, total. 4,864, Okay. 325, 1,200, Okay. 28,560. 285,600 kasi Oh, di kita nagkamali. to. Siya. Pera yan. 285,000. 1,360. Ano, 13? Ay, 13,600. Madadali kita ni Bugroy. Kakasuhan kita. 13,600. Sabi kaya, pigmamali-mali ta sinda. O, pera calculated. Ang calculated nila, 285,600 bagaong. True, 3, oh, mali pa din ginaray. Dali, dyan na kita, Okay. natapos. Sign na yan. Sa 285,600. Oh, 10,000. 10,000. 24,000. Okay. 11,000. Oh, 200, 11,500. 500. Okay. 2,250, 380, 425, Okay.
950, 525, 1,000, 2,250, 500, 390, 449, 500, 375, 6,710, 2,000, 42, 42, 700, 240, 700, 36, 900, 135, 6,000, 65, 25, 1,875. Okay. O, ang total quote niya is 3,800, 3,087, 387,000. 300,000, 387,994. So, mali ang Mali dito. ano niya. So, Ate Piti, proceed na po tayo sa package to. Mali ito ano sir? Siya lang, no? Oo. Siya lang. Okay, Package to po si Lao Trading is 377,268. So, parehas. Okay po. Parehas. Parehas yan. O, Yes sige po. po. 377, 268. Sunod. Opo. Okay yan, tama yan. 68. Opo. Parehas yan sa pagbukas. Yes, Parehas pa. Sa Open. pangalawa, si Alaysa. Alaysa. Sepsem. Dito sa calculated namin na tilos, 487,850. Tama. So, parehas. Baliktad. Sa Moya. Ay, oo. 478. Ayun, baliktad ni. Ayun. Sa minutes, yun ni mga maluwas. Ano daw? 487,850. Nabaliktad niya. Feeling ko, oo, sinda dyan ang ano. Pero, basahan mo ding amount. Parehas man, oo. Amount. Kung ikaw man sinda ding ito ba lang. Ang amount in word. Ay, utuki. Siguro naman. Ini okay na sila. Basahan mo daw po ate ang amount in Amount word. of words. Kaming sa... 478,800. Ito yun na. Oh, yan ang ebidensya kayan. So, yan talagang quote niya. Yan talaga. Talagang Pero, nakalculated namin ni Ate Los, baliktad. Baliktad. Talagang mahalagang amount in word. Opo, kaya dapat Dyan lang naglalagay. mapapatunayan ang... Diyan ang- yan ang ebidensya. Same din, alay sa Bogro, ilan Si dyan? Alaysa din, ito ilan sir? Si Alaysa din, 376,994. Okay, tama yun. Amount in word. 376,994 pesos only. Okay. Sa calculated niya, Sa calculated, 387,000. Lagay mo na po, 387,994. 300. 384 384 994 387 387. na. 37 Puta yan, 387,994. Ini ang harayoon ang diferensya niya. Na ano? Kasi digdi 376,994. Tapos na calculated mo 387,994. Di, may difference. Nag-check na kita, no? Nag-check na kita kayo ni? Iyon isipin mo. Wala kita nakaligtaan. 300 ang kwintada niya. Hindi ko lang alam kung kaya. Yaman man ako sa aga. Ano ko na lang lagoy. T-shirt na. Sige. So, check na gararay. Ayun pala yung Jody. Tawaran niyo ako. Ay, kasi unyo, may 285,000 kaya siya. Kaya talagang maano yan. Oh, check na gararay. Oh. Check. Uy! Ano to? Cellphone. Ay, sorry. Tingin. Ayun na yan, okay na. Ayun na kami sa total cost, item cost. Oh. 8. Hindi kita ma-start. 4,064. Okay na po yan. Sisa yun na mo, mabasa. Tingnan na daw po. Ako na. Mabilis-bilis. 325. 1-2. 1, 285, 600, 10,000, 24,000, 11,500, 225, 50. Ano? May name. By may umaga 11. O ano na yun? Ibalik mo na mula. Ano na yun? Ibalik mo na Ano yung mula. quotation na yun? Quantity bagawaan. Ay, Tapos ang 1,000. unit
500. Di 500. 500 man lang yun pala dapat. Sa ikaw na po ang 11. Ay, Kyle. Oh, 500 lang Item kasi. number 7. Oo, item number 7 is ano ba? Quantity mo kasi, 1. 1 peso man lang baga kay sir. Ang Quantity niya, 1. Tapos Kaya. unit price niya, 500. 500. Ikaw. Bako, 11 yun, no? Pero may yan sa'yo. Pirma ba? Counter sign ba? Counter sign, sir. yata. O, Oh, 500 11. May sala kaya siya. 500 lang sir. O dyan, ayun na yan. Tama na yan. Ay, pagpunta ko lang nga, ko yun, no? Tingnan tayo ko, 371. Kaya 7 sa imo. O sige, o kung tayo. Ayaw. Manual pa yan. Kaya pala nagsobra. Pero na to. Kasi nagsabi man tong may counter sign na siya. Kung Kung saan? saan. Pack, item ano? Item number 8. 2,200. Ang item number 7, 500. 400. Ang item number 8, 2250, 380, 425, 950, 225, 1,000, 525, 1,000, 2,250, 500, 390, 49, 500, 375, 6,710, 2,000, 42, 700, 240, 700, 36, 900, 135, 6, 65, 25, 6,000 tapos 6,500. opo, 25, tapos 1, 187. 1875. Okay. Total of 376,900. Okay na. So, tugma. Tugma, yes. Tugma. Tugma, si ano? Si Si Alaysa and Bubroy. Saan Now na? trading. So, di tugma, ang winning taman sana si ano, Elaysa Palan. Alaysa. Pero to. Tugma, parehas. Parehas ko. Si Lau, tsaka si Alaysa. 376. Ah, 376, 994. Sakto lang niya. Paano, sir? May erasure. Sige na, sa evaluation man lang, ganyan talaga yan. 370. Ay, tanag tinta. Iyo. Sa taas mo po, sa taas. O, tapos, wala man nagbago pala, no? Wala. Halos parehas. So, i-identify mo na 1, 2, 3. Ano yung 1? Alaysa. Alaysa. Ay, sasaro ka ini. Confirman na po yan, di ba? Aray. Diyan. Kami. Diba? Sasaro na kanino. Hindi mo daw si Saro. Sige, Epson. Okay na, lagyan na po. Kagaya nung sa ano, kagaya po nung sa package 1. Lowest Pati calculated. ini sir, ini tatlo. Opo. Lowest calculated. Perma na kita. Ba? Lowest calculated amount. Yan ang permanency. Ilan ka na dito? Responsive. Hindi lang sa sir. Iyo. Saro lang. Pirma lang po. Okay na, nagkakulintada na rin. Iyo, tapos dyan sa package 3, dapat po, di mo na sinulat yung dalawang ano. Hindi pa sir. Hindi pa sir. Opo. Doon ano, dahil Dahil naman Hindi describe. mo kasi na responsive, bigly. ay Pag dahil Pag responsive, responsive, i-cross out na lang, i-cross out. ini po. Isa po, sa mga, yan, Unresponsive. Pag nagkain. one Sa lang sobrang ba? sir kapag galing na Auropan. Sayang. Ay, Ano na nagsabi? gawin natin. Gugupitin. Huwag kang narik na ganyan. Uli sa pangalan, no? Apo. Di saro lang ang nagtan. Tapos, Maray nga ni Kasi kanay may mga ano sign si Duwang. Kumayo, mautro naman kami ganun Ayaw. kan ba? Okay na yun. Lagyan mo siya na- Maridor naman kami. Automating naman kitang procurement authority. Utro naman na meeting. Kaya dapat porsigido kang Ay, paano ka ang mayor niya? Pag nag-rito kaya, utro naman sa meeting. Mari- Ikaw na naman. iyo, bako, ano. Meeting naman utro. Ay, salamat. Maray na. Tapos na. Ay, ano si, iba pang RFQ po? Ano yun? Ibang RFQ, pero man na po. Asan na? Pati daw yan sa... Opo. Tatlo na yan natin, tatlo na yan. Okay na yan. Ano pa yan is yun. Si mga okay na. Sticker. Opo. Ay, di. Tatlo din sa Sa ano, di ba? package. Package 3 na siya. Lima, di ba? Package 3, tatlo. Tulo. Yun na siya. Okay, diba? Si package 1,
Pasensya pa ano nga. Yan yung sila babaw. Maria, ato yan. Tarpaulin. Thank